Kasi, once they turn into fall, that's the time that you harvest. Di ba? Kasi ngayon, hindi buo yung palay pa yun. So, tinamaan sila ng bagyo, lalagyan ng plant, therefore, hindi mabubuo yung... Unfortunately, Thomas's gear stopped. Umakyat na sa 160 million pesos ang halaga ng pinsala sa agrikultura ng Bagyong Cardiel. Bigas ang pinakanaapektuang produkto. Nasa 6,571 metric tons ng palay ang nasira. Pinag-aaralan na ng ahensya ang pinsala sa mga taniman sa Region 1 at bukod po sa Central Luzon, saan pa po tayo And Thomas wins.